You must know how to feed, to allow to feed ang ating sarili. Kinakailangan huwag daw pong kaligtaan ang pagdalo sa mga gawain. Ang pagdalo sa gawain po, huwag niyo po yung kaliligtaan, huwag niyo kakatabaran. Amen. Huwag niyo unahin yung mga birthday yan, handaan. Hindi naman kayo ninong, hindi naman kayo ninang. Pumunta kayo doon sa gawain, sa kanila kayo pumunta pag natapos ng activity sa church. Amen. Amen. Paano kayo lalago kung kayo naman ay gutom lagi? Alam niyo po, tuwing linggo sa isang kabataan, inaantay ng Diyos, nakikita siya ay naluhod sa simbahan. Yun ang inaantay lagi sa inyo ng Panginoon. Tuwing linggo, nakikita kayo sa simbahan lumuluhod. At nais ng Panginoon na ang naroroon tayo lagi dahil church is the hospital of spiritual sickness. Church is the hospital of spiritual sickness. Kaya tayong mahina ang spiritualidad, kinakailangan lagi tayong nasa simbahan. Amen? Amen. Kaya po napakaganda yun, nakasuporta sa atin ang ating mga kaparian. Ano pa? We must know how to walk. Galatia 5:16, ito ang sinasabi ko sa inyo, ang Espiritu ang gawin yung patnubay sa inyong buhay upang huwag ninyong sundin ang pita ng laman. We must know how to walk. Diba yung mga kabataan, ang bata, tinuturuan ng kanilang magulang sa paglalakad. At sa kanilang paglalakad, inaalalayan niyan 2 kamay. Ang katulad po ninyo ay mga bata, kailangan pang alalayan. Meron lamang dyan nagpiling nagbabata-bataan kahit matanda na. Sabi nga po, walk in the Spirit. Walk in the Spirit. Sabi sa Efeso 4:30, huwag ninyong dulutan ang bigatin ng Espiritu Santo, sapagkat ito ang tatak ng Diyos sa inyo, ang katibayan ng katubusan pagdating ng araw. Walk in the Spirit, lalakad tayo lagi sa tulong ng Espiritu. Ang isang tao na nandun doon ng Espiritu ng Diyos, may kaayusan sa pagkilos. Hindi, ang babae kung kumilos, kilos babae. Hindi kilos lalaki. Ang lalaki kung kumilos, kilos lalaki, hindi kilos babae. Amen. Kaya kinakailangan po, doon pa lamang sa ating pagkilos, sa paggalaw nakikita sa atin si Kristo. Hindi yung lagi ka riyang pakending-kending. Hindi yung lagi ka riyang nakaupo ka ng pabuka-buka ka. Kung ikaw ay anak ni Kristo, pinagalaran sa iyo lang nakikita si Kristo. Walk in newness of life. Kinakailangan ikaw ay bagong buhay na. Dati-dati tayo ay nasa lumang buhay, tayo makasalanan. Ngayon tayo binago na ni Kristo, kaya kinakailangan tayo ay mabago na. Kanina, ipinakikita doon sa tower na ating ginawa ang pagiging luma pa ng iba. May nakita ako doon, sabi na kaya nga binuo kayo magkaisa, magtulungan. Ay yung iba hindi nakikitulong, ay palabas ng labas. Anong ginagawa doon sa labas? Itapos na mag-confession. Huwag mo sabihin, maya naiihi ka. Nakakagulat ka naman. O sabihin, nagugutom ka. Ha? Meron naman nakasama sa grupo, ayaw mag-participate. Tagatawa na laang. Baka na mapupuo, ang isang bagay na binubuo. Meron namang gawa ng gawa, ngawa naman ang ngawa. Kung hindi gumagawa, manahimik ka na laang. Ano yung ginagawa? Meron naman gumagawa, nagdadaya pa. Amen.